Hi mga kamakina, may gagawin tayong machine sa labas. Medyo sinisipon tayo dahil lamig init. Ang sira niya, plug it won't turn on. So baka fuse to. Tignan natin. Naputol pala ka makina. Tignan natin to. Ito pala nasunog pala to mga kamakina, naputol. Boss, Oy, tira. kumisa. Sige, Sige sige. na lang. Wednesday.
mga kamakina, nasunog pala yung plug. Kaya nawalan siya ng power. Ayan, makikita nyo sunog. Ayan. Na-burn yung wire. Sunog siya, kaya nawalan siya ng power, naputol. Na-cut. So, kaya nawalan ng power. Ayan. So, pinutol na natin. Tapos nagkagay tayo bago. Siguro may nagmamap, nahila yung wire. Patakbuhin natin siya ng dialysis sabay test. Para pag nilabas natin doon sa labas, okay yung machine. Kaya tingnan natin kung may iba pa siyang problema.
test muna natin bago natin ilabas. Told you, pull it out. Yan mga kamakina, hanggang dito na lang tayo. Pero kung may lalabas siya problema, magpaparto tayo. Pero ano lang naman siya, nasunog yung plug niya. Okay? Please like and subscribe Kamakina Vlog. Huwag sanang magsawang manood kasi may matututunan kayo kagaya ko. Ay mga kamakina, please like and subscribe.